Resulta sa isinagawang water test sa Baguio Water District, negatibo sa kontaminasyon ayon sa CHO. Ang detalye sa report ni Jasmine Gabriel Galban. Lumabas na ang resulta ng isinagawang water analysis sa water sample na mula sa Baguio Water District. Negatibo sa coliform organism ang siyam na deep well ng BWD na isinailalim sa water test. Iginiit ng BWD na regular ang kanilang water testing na requirement ng Local Water Resources Utility Board upang matiyak na ligtas inumin ang sinusupli nilang tubig sa mga concessionaire. Our supply is potable. Kung may problema yan, sasabihin namin, na-isolate namin yan. Kaya concerned din kami sa health ng consumers natin. Sasailalim pa rin daw sa serye ng water test ang Baguio Water District ayon sa lokal na pamahalaan. Patuloy ang malawakang testing sa water sources sa mga establishmento at kabahayan. Katuwang ng Health Authority ang Baguio City Police Office sa pagkuha ng water samples. Umakyat na sa 2,199 ang diarrhea cases sa lungsod. Kasalukuyan nga na nagko-conduct sila ng inspection, yung sanitation as to their water sources. Pinaigting din ang pangangalap ng water samples sa mga deep well provider. Magpapatulong na rin daw ang City Health Services Office sa Research Institute for Tropical Medicine para sa chemical at viral contamination analysis. We are coordinating with other laboratories even outside Baguio to help us, especially the detection of any viral infection of our water. Kanya-kanyang pag-iingat ng mga residente para makaiwas sa diarrhea. Karamihan, purified water ang ginagamit hindi lang bilang inuming tubig, kundi maging sa pagluluto ng pagkain. Sa amin kasi nasanay na kami sa mineral water. Hindi po ako mahilig sa Opo, bibili na lang ng bottle, ganun. Nakahanda raw na magbigay ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga tinamaan ng diarrhea. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.